Tapos tsaka kita mamagikan ng hasta la vista, baby. Hasta la vista? Oo, yun ang magic word ko eh. Siyempre, yun yung trademark ng mga... Ayaw mo niwala yun ang mga kaigan nyo sa dila nga, nabighani ka masyado eh. Eh, paano ginagago mo lang ako? Hindi ginagago pa yung ganun mga kaigan. Nagulat ka nga eh, na-amaze ka nga eh. So ito naman ang panibagong ano natin magic natin. Tuturo ko sa'yo yung daya. Ito, pag sinilip mo ganyan, tapos sasabihin ko yung magic word, tapos aangat yung ano, yung barya pataas dun sa bottom. Oo nga! Yung barya mismo yung magiging takip dun sa ilalim. Parang gago! Oo nga! Seryoso nga! O, tignan, silipin mo, okay? Parang ganito yung mangyayari, aangat yung pisong ganyan, no? Sasasara doon sa ilalim. Totoo? Oo nga! Ba't naman na ako ka? Pagpangasa ko mamaya yan. Magic muna! Uli mo muna yun! Magic na! Dali na! Ayaw ako nagagalit kayo. Hindi ako nagagalit. Ang dami mong pakakas, nakakabusit ang magican. Walang kwentang magic. Ang kwentang magic, nakakabusit magican. Kapag lilinisin muna ako. Dali na, silipin mo na. Oh. Yan, silipin mo making gano'n, no? Tapos tsaka kita mamagikan ng hasta la vista, baby. Hasta la vista? Oo, yun ang magic word ko eh. Siyempre, yun yung trademark ng mga... NANI?! Hasta la vista, baby! Nakita mo yung barya? Umangat! Abe! Hasta la vista, baby! Magic pa? Ha? Continental! Walang pasok ka na dyan! Oh my God! So yan mga kaigan dyan, nakabawi tayo kay Maring kami sa mga Team Jason dyan, isang aho naman dyan. Pero bago natin tapos itong vlog na to mga kaigan, mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Marilene Gonzalez and Gian Isidro yan. Shoutout sa inyong dalawa. At kung gusto nyo ma-shoutout mga kaigan, subscribe mo na yan. Turn on the notification bell mga kaigan at comment nyo sa baba ang full name nyo at abangan nyo sa next vlog ang shoutout nyo. Alam mo nakakatuwa ka. Babe, takpan mo na! 3, 4, dali! 2,